Naka-play na ng video. Oh, pang vlog ni, pang vlog. Istorya sa diya, ge. Istorya sa diya. Kani mga bajaw gikan pa ni sa Cebu. Good morning guys, and it's our third day in Siargao, and our activity today kay island hopping and surfing may afternoon. So right now nami sa Daku Island. It's our second island actually. Ang among first nga island is ano sa ito name? Naked Island. So ako nag-vlog na to kay kusog kayo ang hangin and di mo kadungog. So nako sa dako nag-vlog. So second stop, and we are having our lunch here. So here pwede ra mo magpaluto, magpalit mo daan og food sa mainland and then have it cook here, usually sugba tuwa kilaw. And then nasa sila baligya diri nga kinason sang. So pwede ra sa mo palit. So ang isla chill lang, island life, laid back island life. Daghang foreigner, daghang bao. Basta daghang bao. So ganahan kayo si Kuya Ray alang bao. Yes. No? I like it. I like it. Ganahan kayo siya og bao manang ganahan na siya mo settle down diri sa Siargao kay daghan og bao. Ano? So our third nga isla is ang Guyam Island, which is somewhere there mga 10 minutes siguro nga kuan boat ride, mga after lunch, and see you there. Chill sa amin. So sa Daku Island walay entrance but naay daking fee nga 100 pesos. Mura sa tanong boat. nang ibalik. And then cottages is 300 pesos to 500 pesos. So among na-run nga cottage is 300 pesos. 300. So barato ra actually for kanang island cottages. Usually mahal-mahal man ata. Compare sa Boracay. Yes. So while waiting sa food, Tagay sa. while waiting sa food nagkaon. Waiting. Namin pa rin ako kanang. Shot. Nawala ko kapatid. Kita na. Yamel. I-vlog ko ni. Ano sabi ni Mael? Kita na karon. Magkapatid. Magkapatid eh. Kapatid ka. Oh, mo na babae. Nag-like amahan. Jay, ang mga maligno, Jay. Nakita lagi may son. And the food is here. Og ihay og picture. Ihay og picture kay na ang food. Ha? Ihay og picture kay na ang food. Takwin. Ang Sugba tuwa kilaw. This is the food. Ng Pakuan. Yes. Kamot. Jen. And hab time. Time check 1:30 p.m. Maraming lunch and mga tumi og Guyam Island. So nadatay tiguang nga kauban sige ang 20k run pa more. So see you in Guyam Island. So guys, nanata sa Guyam and nako sa side portion sa island kay
Ang front kusog ko yung hangin, di mo kadungog sa kunstorya. So ang island is from the word Guyam, as per Bangkero na mo kay translate into small or gamay. So the island is gamay ra gyud. Matuyok ra siya in 3 minutes nga walk. But nice, as you can see. Yeah, di mo ganahan maliguan na. Ayos. Manami sa mga island hopping, and right now padong mi sa shore kay mag surfing me. I don't know kung kabalo mi mag practice kay next time di na mi mag instructor. Wow. Maayo. Try na mo. So good morning guys. Wala ko ka-vlog after sa surfing gahapon kay na-overwhelm mi sa excitement o kakapoy. But the experience, epic na siya. And right now, nanami sa Sakay Airport kay mamalik na mi og Cebu. So, thank you for watching this vlog and please support us. Click subscribe and the notification button below. Bye! Newfound friend ay mga taga Korea and taga Japan. Okay, 1, 2, 3. Lame! Lame!